Hello mga titas, mga titos Welcome to my channel Turuan ko kayo kung paano Kumita sa Pisonit Or paano magkaroon ng Pisonit Paano magsimula sa negosyong Pisonit Number 1, mag-ipon at huwag mangutang Kapag kasi guys mangutang ka Gusto mo nagplano ka ng negosyo At nangutang ka Malabo, malabo guys na Kikita ka Alam nyo kung anong, kung sinong kikita ang kikita ay yung inuutangan mo. Dahil may tubo yun, guys. Kaya mag-ipon ka para magkakapital ka at yun, pang start mo ng business. Tulad ng iba dyan, nag-iipon para sa mahal niya na kahit kailan, hindi naman siyang mahal. Heh! Tama na yan. Number 2 magpakabit ng internet connection, wifi o linya. Dapat talaga, before ka bumili ng pisunet. dapat magpakabit ka muna ng wifi o linya. Para pagdating ng computer, hindi okay na, laro agad yung mga customer. Dapat, yung computer kasi, yung pisunet kasi, naka-install yung lahat. Pag-deliver ng in-orderan nyo, plug and play na lang yun. Kaya buti na yung ma-internet kayo kaysa nauna yung computer, walang internet. Mag medyo matagal magpakabit ng internet. Hindi ura-urada, nandyan agad. Hindi. Kaya mas mabuti, before yung computer, magpakabit na kayo agad. Okay. Magpakabit guys ng internet. Ha? Huwag lang kakabit sa taong maesawa na yon He! Number factory. Bili na agad ng computer, surplus Japan na computer para makatipid. Mas mura kasi yon eh. Kung ilang kasya sa money mo, kung marami kang pera, eh bumili ka ng marami. Kung konti lang naman, eh, bumili ka lang muna ng dalawa, apat, kasi partner yon. Yun naman talaga eh. Tinitipid palagi ang pamilya. Pero hindi ang kireda. Number 4. Ipa-upgrade nyo lahat ng binibili nyong computer. Tulad ng CPU. Yung bininta kasi mostly, 2 gig lang yun. Kaya ipa-upgrade nyo, gawin nyong 4 gig. Kung marami naman kayong iniipon, gawin nyong 8 gig. O ipa-upgrade nyo lahat. Pati mouse, keyboard. Ipa-upgrade nyo na lahat yun. Para mas smooth yung laro ng mga bata, ng mga customer nyo. Tulad ng pagmamahal natin sa kanya. Dapat, upgraded palagi para mas ganahan pa siyang tulungan tayo. O, oh, di ba? Totoo. Number 5. Sa delivery, guys, siguraduhin maayos na lahat bago sila aalis. Free installation kasi yun eh. Siguraduhin nyo lang na bago sila umalis, talagang nakapaglaro na yung mga customer niyo Para iwas pabalik-balik sa ating mga installer, siguraduhin maayos talaga ang pagkakabit nila at pag-install sa computer. Yan naman talaga eh. Ginagawa mo na lahat para sa relasyon ninyong dalawa. Pero yon hahana pa rin siya ng iba. Hindi ko tinto, no? Kaya wag mo siyang paalisin para mayroon ka pang maisalba isang pamilya. Number 6 Okay na lahat nakabit na yung mga computers, pati internet connection okay na. Siguraduhin nyo lang na yung mga players nyo o ang naglalaro sa iyong pisunit, ikomportable eh, dapat meron silang kahit chilling fan lang, at least hindi masyadong mainit. Komportable sila, hindi masyadong yun dikit-dikit talaga. Dapat may distansya. Okay na sana lahat napaka-komportable ko na sa kanya. Pero heto ako ngayon, nag-iisa. number 7. Kung may mga sira na computer accessories, tulad ng keyboard, speakers, mouse, headset, or kahit anong accessories sa computer na ginagamit ng mga manlalaro, siguradihin yung mapalitan nyo agad. Para hindi naman sila transfer sa ibang computer shop. Para babalik talaga sila sa iyo. Masaya silang maglalaro. Marami kang customer, babalik-balikan ka talaga. Pero paano mo pa ba aayusin kung iba naman ang laman ng kanyang puso't isipan? wala rin. Number 8. Dapat may nagbabantay sa iyong shop. Kung busy ka palagi, dapat may mapagkatiwalaan ka nagbabantay sa iyong computer shop. Huwag hayaang ihampas nila ang keyboard Huwag mo silang hayaan na gano'n ang paggamit, maling paggamit ng iyong computer. Ang keyboard at ang mouse, yun talaga kasi ang unang masisira. Turuan mo sila kung paano gumamit ng tama sa keyboard at sa mouse. Kahit anong bantay mo sa kanya, kung siya ayaw na, ikaw, nga nga, huwag nang umasa. At yon mga titas, yon ang pagtuturo ko sa inyo kung paano magkaroon ng negosyong pisunet Kung may may dagdag kayo, comment lang kayo. Kung isa sa mga nanonood na sa video ito, eh, meron ng pisonet, comment kayo kung anong kulang sa sasabi ko. syempre hindi man ako perfecto. Mayroong kulang talaga. Kaya kung may kulang man sa sinabi ko, i-comment na lang. Good luck sa iyong lahat. Ako po, si Sherry Latosa, ang inyong tita. At yung asawa ko, Tito, siyempre, babos Ay, teka, teka. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-press nyo ang notification bells para updated kayo sa aking mga videos. Subscribe, please. babos